Bakit kahit kumakain ka ng prutas araw-araw, mas lalo kang napapagod? Bakit gabi-gabi kang nagigising para umihi kahit hindi ka naman umiinom ng marami? At bakit sinasabi ng resulta ng test na hindi bumababa ang creatinine mo? Mga mahal naming lolo at lola, kung minsan ninyong naisip ang mga tanong na iyan, hindi po kayo nag-iisa. Ako po si Dr. Antonio Reyes at nais kong sabihin agad sa inyo ang isang mahalagang bagay. Hindi ito kasalanan ninyo. Hindi dahil mali ang intensyon ninyo, kundi dahil may mga bagay na hindi sinasabi tungkol sa prutas at kidney. Lalo na kapag tayo ay lampas na sa edad 45, 60 o 70. Marami sa inyo ang nagsisikap kumain ng masustansya, maraming prutas, iwas sa kanin. Pero bakit parang lalo pang bumibigat ang katawan, namamaga ang paa, at hindi mahimbing ang tulog? Iyan po ang tahimik na senyales ng kidney na napapagod na. Sa video na ito, malinaw at dahan-dahan kong ipapaliwanag ang 3 prutas na tunay na nagpapagaan sa kidney, ang 3 prutas na akala'y ligtas pero tahimik na nagpapahirap, at kung paano kumain ng tama, hindi labis, hindi kulang, para gumaan ang pakiramdam at mas mahimbing ang tulog. Huwag po kayong aalis. Panoorin hanggang dulo. Ang kaunting kaalaman ngayon ay maaaring magligtas sa inyo mula sa mas malaking problema bukas. At kung mahal ninyo ang inyong katawan at pamilya, mag-subscribe po kayo sa aming channel. Ang bawat subscribe ninyo ay paalala na karapat-dapat kayong mabuhay ng mas magaan, mas mahaba, at mas masaya. Kaya para sa mga may nanghihinang kidney, ang tamang tanong ay hindi kung kakain ba ng prutas o hindi, kundi kung alin ang magpapagaan sa kidney at alin ang dapat iwasan upang hindi ito mapagod. Sa susunod na bahagi, ibabahagi ko ang mga prutas na tunay na tumutulong sa kidney na makapagpahinga, at pati na rin ang mga prutas na akala'y mabuti ngunit tahimik na nagpapahirap sa kidney araw-araw. Mangyaring makinig po kayo ng mabuti. Prutas na mabuti sa kidney 1. Hinog na peras. Mga mahal naming lolo at lola, sa lahat ng prutas na banayad at ligtas para sa mga may nanghihinang kidney, ang hinog na peras ang isa sa pinakauna kong inirerekomenda. Bakit? Dahil ang peras ay hindi nagpapahirap sa kidney. Mayroon itong katamtamang potassium, sapat para sa katawan, ngunit hindi sobra para magdulot ng palpitations, panghihina, o biglaang pagod. Para sa mga may mataas na creatinine, napakahalaga ng ganitong balanse. Ang peras ay mayaman din sa natural na tubig na banayad, hindi tulad ng ibang makatas na prutas na biglang nagpaparami ng ihi. Marami sa aking pasyente ang nagsabi na nang palitan nila ang ibang prutas ng peras, nabawasan ang pag-ihi sa gabi at mas naging mahimbing ang tulog. Isa pang mahalagang benepisyo ng peras ay ang pectin, isang uri ng soluble fiber na tumutulong maglinis ng bituka. Kapag malinis ang bituka, mas kaunting toxins ang bumabalik sa dugo, kaya mas magaan ang trabaho ng kidney araw-araw. Mayaman din ang peras sa antioxidants na tumutulong protektahan ang maliliit na daluyan ng dugo sa kidney laban sa unti-unting pagkasira dahil sa edad. Paano kainin? 1 hanggang 1 maliit na peras kada kain. 3 na 4 beses sa isang linggo. Maaaring kainin ng sariwa o steam kung madaling lamigin ang tiyan. Kung nakakain na po kayo ng peras kamakailan, mag-comment ng 1 sa ibaba upang malaman kung kayo ay kasama ko pa rin sa pag-aalaga ng inyong kidney. Prutas na mabuti sa kidney 2. Green apple. Mga kaibigan, ang green apple ay madalas iniiwasan ng ilan dahil sa asim, ngunit para sa kidney, ito ay isang tunay na kaibigan. Ang pinakamalaking lakas ng green apple ay ang mas mababang natural na asukal
kumpara sa matatamis na prutas. Kapag mas mababa ang asukal, mas kaunti ang pagkauhaw, at kapag mas kaunti ang iniinom na tubig sa gabi, mas kaunti rin ang pag-ihi sa gabi. Mayaman din ang green apple sa pectin na tumutulong sa maayos na pagdumi at paglabas ng toxins sa bituka. Para sa mga nakakatanda na may constipation o kabag, malaking ginhawa ito at direktang nakababawas ng pagod ng kidney. Isa pang benepisyo ng green apple ay ang malic acid na tumutulong maiwasan ang pagbuo ng maliliit na kristal sa kidney. Para sa mga may history ng kidney stones o pananakit ng likod, ito ay isang ligtas at banayad na suporta. Paano kainin? 1 hanggang 1 na maliit na green apple. Pinakamainam, kainin sa umaga o hapon. Maaaring steam para sa may mahihinang ngipin. Kung kayo ay kumakain ng green apple, paminsan-minsan, mag-comment ng do sa ibaba. Prutas na mabuti sa kidney tree. Katamtamang hinog na papaya. Ang papaya ay isang simpleng prutas, ngunit napakalaki ng tulong nito sa mga may mahinang kidney, lalo na sa mga madaling kakabagin at hirap matulog. Ang papaya ay may enzyme na tinatawag na papain, na tumutulong sa mas madaling pagtunaw ng pagkain. Kapag maayos ang pagtunaw, mas kaunting toxins ang nalilikha sa bituka at mas magaan ang trabaho ng kidney. Meron din itong katamtamang mababang potassium, kaya hindi nito pinipilit ang kidney tulad ng saging o abokado. Marami sa aking pasyente ang nagsabing nabawasan ang palpitations at panghihina matapos nilang palitan ang saging ng papaya. Ang papaya ay may banayad na epekto sa nervous system, kaya nakatutulong sa mas mahimbing na tulog, lalo na sa mga nagigising sa gabi. Paano kainin? 4 maliliit na piraso bawat kain. Mas mainam sa umaga o hapon. Iwasan ang sobrang hinog. Kung kumakain kayo ng papaya linggo-linggo, mag-comment ng 3. Mga mahal naming lolo at lola, hindi lahat ng prutas ay kaibigan ng kidney. May mga prutas na tila masustansya, ngunit kapag humina na ang kidney, nagiging tahimik na pabigat ang mga ito. Ngayon, tatalakayin natin ang 3 prutas na dapat limitahan, lalo na kung may mataas na creatinine o madalas umihi sa gabi. Prutas na dapat limitahan. Hinog na saging. Ang hinog na saging ay may napakataas na potassium. Para sa malusog na kidney, walang problema ito. Ngunit, sa mahinang kidney, maaaring magdulot ng palpitations, panghihina, at matinding pagod. Mayroon din itong medyo mataas na natural na asukal na maaaring magdulot ng pagkauhaw at madalas na pag-ihi sa gabi, lalo na kapag kinain sa gabi. Kung kakain, hanggang 1 diputo saging lamang. Huwag kainin sa gabi, huwag araw-araw prutas na dapat limitahan pulang ubas. Ang pulang ubas ay mataas sa fructose, isang uri ng asukal na mabilis magdulot ng pagkauhaw. Kapag naparami ang inom ng tubig, napapagod ang kidney at tumataas ang pag-ihi sa gabi. Mayroon din itong acid at balat na mahirap tunawin, na maaaring magdulot ng kabag at toxins sa bituka. Kapag marumi ang bituka, mas maraming dumi ang kailangang salain ng kidney. Kung kakain, trim pims maliit na ubas lamang. Kainin sa umaga, huwag kainin sa gabi, prutas na dapat limitahan. 3. Avocado. Ang avocado ay isa sa may pinakamataas na potassium sa lahat ng prutas. Kahit kaunting dami, ay maaaring magdulot ng panghihina at palpitation sa may mahinang kidney. Madalas pa itong kainin kasama ng gatas o asukal na lalo pang nagpapabigat sa kidney at nagpaparami ng pag-ihi sa gabi. Kung kakain, 2-3 kutsara lamang. Walang gatas, walang asukal. Huwag kainin sa gabi kuwentong totoong buhay ang kaso ni Mang Pedro. Bago ko ibahagi ang huling mahalagang payo, nais ko munang ikuwento sa inyo
ang isang totoong kwento. Isang kwento na naniniwala akong marami sa inyo ang makakakita ng sarili ninyo rito. Ito ang kwento ni Mang Pedro o Tambikpal 7 taong gulang mula sa isang tahimik na probinsya. Siya ay isang mabait at disiplinadong lalaki. Walang bisyo, walang alak, walang sigarilyo. Sa loob ng maraming taon, buo ang paniniwala niya na inaalagaan niya ng mabuti ang kanyang kalusugan dahil marami siyang kinakain na prutas araw-araw. Tuwing umaga, saging. Sa tanghali, may abokado. Sa hapon, pulang ubas. Para sa kanya, masustansya ang prutas, mas marami, mas mabuti. Ngunit sa isang regular na health checkup, isang hindi inaasahang balita ang dumating. Tumaas ang creatinine, bumaba ang kidney function, madalas mamaga ang paa, at gabi-gabi siyang nagigising 3 hanggang 4 na beses para umihi. Palagi rin siyang pagod. Umupo siya sa harap ko at malungkot na nagtanong, "Dok, mas marami pa akong prutas kaysa kanin. Bakit humina ang kidney ko?" Nang masuri ko ang kanyang pagkain, napansin ko na araw-araw siyang kumakain ng saging, abokado, at pulang ubas, mga prutas na napakataas sa potassium at natural na asukal. Para sa batang katawan, ayos lang. Ngunit para sa isang matandang may nanghihinang kidney, ito ay tahimik na pabigat. Hindi ko siya pinagbawalan ng prutas. Sa halip, tinuruan ko siyang pumili ng tamang uri. Unti-unti niyang pinalitan ang mga iyon ng hinog na peras, green apple, at katamtamang hinog na papaya, kaunting dami lamang, sa tamang oras, at hindi ginawang juice. Pagkalipas ng 6 na linggo, bumalik siya na may mas maliwanag na mukha. Ngumiti siya at nagsabi, "Dok, minsan na lang po ako umiihi sa gabi. Hindi na namamaga ang mukha ko sa umaga, mas magaan na ang katawan ko, at mas mahimbing na ang tulog ko." Mas naging stable ang creatinine at malinaw na bumuti ang pakiramdam niya. Bago siya umalis, sinabi niya ang isang pangungusap na hinding-hindi ko makakalimutan. "Dok, maliit lang pala ang binago ko, pero napakalaki ng naging pagkakaiba. Tamang paraan ng pagkain ng prutas para sa may mahinang kidney. Mga mahal naming lolo at lola, ang pag-aalaga sa kidney ay hindi tungkol sa dami ng kinakain, kundi sa tamang paraan ng pagkain. Una, isang uri ng prutas lamang bawat araw. Huwag pagsabay-sabayin ang 2 o 3 uri. Ang mahinang kidney ay hindi kayang iproseso ang sobrang potassium at asukal ng sabay-sabay. Ikalawa, kaunting dami ay sapat na. Kalahating prutas o ilang piraso lang. Ang sobrang pagkain ay hindi nagpapalusog. Ito ay nagpapapagod sa kidney. Ikatlo, kumain ng prutas sa umaga o hapon. Iwasan ang pagkain sa gabi dahil maaari itong magdulot ng madalas na pag-ihi sa gabi at hirap sa pagtulog. Ika-4, huwag gawing juice ang prutas. Isang baso ng juice ay tila magaan, ngunit naglalaman ito ng napakaraming asukal at potassium na biglang nagpapabigat sa trabaho ng kidney. At panghuli, kung kayo ay may resulta ng creatinine o potassium sa dugo, sundin ang payo ng doktor. Ang prutas, kahit mabuti, ay kailangang angkop sa kasalukuyang kalagayan ng katawan. Tandaan po ninyo, ang kidney ay mas gusto ang balanse, hindi ang sobra. Mga mahal naming lolo at lola, ang kidney ay isang tahimik na tagapaglingkod ng ating katawan. Hindi ito nagrereklamo, hindi agad nagpaparamdam ng sakit, ngunit patuloy itong nagtatrabaho habang tayo ay nabubuhay. At kung minsan, dahil lamang sa maliliit na desisyon, araw-araw, napapagod ito ng hindi natin namamalayan. Kung may isa lamang kayong tatandaan mula sa video na ito, sana ay ito. Hindi kailangang iwasan ang prutas. Kailangan lamang piliin ang tama at kaininin sa tamang paraan. Isang munting pagbabago, palitan ng saging ng peras,
bawasan ang ubas, piliin ang green apple, magdagdag ng kaunting papaya, ay maaaring magbigay ng malaking pahinga sa kidney. At kapag nakapagpahinga ang kidney, mapapansin ninyo, mas mahimbing na tulog, mas magaan ang katawan, mas kaunting pag-ihi sa gabi, mas maayos ang pakiramdam araw-araw. Kung nakatulong ang video na ito, mag-iwan po kayo ng kahit isang numero sa comment para malaman kong kayo ay nakikinig. At mag-subscribe po kayo sa channel, i-on ang notification bell upang patuloy kayong makatanggap ng mga payo para sa mas mahaba, mas malusog, at mas masayang buhay kasama ang inyong pamilya. Huwag ding kalimutang ibahagi ang video na ito sa mahal sa buhay dahil minsan isang maliit na kaalaman ngayon ang makakaiwas sa malaking problema bukas. Naway palagi kayong malusog, mahimbing ang tulog, at magaan ang trabaho ng inyong kidney.